kilala po ang bayan na ito sa paggawa ng asin. Pero nalaman po natin na may iba't iba palang klase ng asin at iba't ibang proseso ng paggawa nito. Ngayon po, nandito po tayo sa bayan ng Infanta, na kung saan ginagawa ang pinong asin o ang refined salt. Pero bago po pala gawin ang refined salt, kailangan po ng barara o ng rock salt. Yun po ang ginagawa sa Dasol at sa ibang bayan ng Western Pangasinan, katulad din po ng Bulinaw. So tara, panoorin natin ngayong araw na ito kung paano gumawa ng refined salt. Manumat nga ipa. Pagka yung ipa mo yung double bag, mga 60, 50, sakto lang ang maubos, tuyok na. Pero lumuwagan, Lumuwag, kain na oo. po yung Buwan. dinangdang, limuwag, Oo. sagatan ay Sagatan. na, ibang lang mo matapno, napintas si asin, napudaw. Ayan. Habang taktakalan is spray mo tan. Ay, spray mo lang ayo din. Ganito na po siya. Depende po kung isang kaban, yung karga mo, 4 na lata o 2 lata, 3 lata. Magkano yung isang lata? Ngayon po dito po sa puno, nasa 120. 120 pesos. Kasi 480 ang 4 na lata dito. Kapag mababa naman po yung ipanakuha, bababa din po itong presyo ng asin. Ah, depende sa ipa, no? Opo, saka sa presyo ng lulutoy. Ng lulutoy na barara. Yung barara po mataas. Tataas ang konti. So yung presyo, depende sa presyo ng ipa Opo. at saka sa presyo ng barara o yung rock salt Opo. na ingredient na hinahalo doon sa salt water, no? Para lutuin at magiging pino. Ito yung pinong asin. So itong asin na ito, nakikita nyo ngayon, ay niluto ng 2 araw. Sa 40 kaban. 40 kaban sa 2 araw. Ito lang. Ito lang po. Manong Jojo, so ano itong klase na asin na ito? Ito po yung klase ng asin galing po sa Saragosa, Bulinaw. Kaya ito po, yung proseso po dun sa tabagan. Doon marami pong nilalagay yan, mga nasa 100 na sako. Nasako na ganito. Opo, ngayon, ito po yung Tapos hahaluan siya ng lalagyan po namin ng tubig. salt water galing sa dagat. Okay. Kaya po yung pagka, ano yan po, nalagyan na po ng tubig, ilalagay na po namin dito sa rutuan na po. Lutuan. Opo. Parang ganito po siya. Patuyo na po ito patuyo na. Pwede na pong anong ganito. Ayan po. Salain mo po ng ganyan. Ah, okay. Habang ginagatungan po niyan, bumukulo po yan, napupo yan. Kaya nagigit pong asin. Sige, subukan ko nga. Ha? Sige po. Mainit. Ay, nakauna. Oo. Ayan. So kasama po natin ang mga kaibigan po natin dito sa Infanta, ang butihing mayor na si Mayor Marvin Martinez. Pero kasama rin po natin ang ating mga kaibigan mula sa bayan ng Dasol, ang ating kaibigan na si Vice Mayor Sadong Bernal at si Barangay Captain Idol Fontelera. So, Mayor Marvin, kukumustahin ko lang itong paggawa ng asin dito sa iyong bayan ng Infanta. Kung itong industriya po ng paggawa ng asin dito sa ating bayan ay isa sa nakakatulong sa ating employment dito. Bali, yung
tinatawag nila na barara ay nag-iimbak sila para sa ganon ay tuloy-tuloy ang kanilang pagluluto. At sa tingin ko naman ay marami nang umasinso dito, marami nang natulungan na mga nagtatrabaho. Marvin, yung barara po, yun yung tinatawag na rock salt. Rock salt. Yung malalaking butil ng asin. Kainin natin lahat yan. Alat! So marami na naman po tayong natutunan sa ating episode ngayon ng Dagiko Vlog. Tunay nga na isa sa mga produktong ipinagmamalaki ng ating probinsya ay ang asin. Ang asin po ay nagbibigay ng panlasa at nagpre-preserve po sa ating mga pagkain. Ngunit higit po sa lahat, ang asin ay ang nagbibigay ng kabuhayan sa marami po nating kababayan. Dito po hinango ang pangalan ng ating probinsya, Pangasinan. Kaya po saludo po tayo sa lahat po ng salt farmers ng probinsya natin ng Pangasinan na patuloy na gumagawa at lumilikha ng napakaganda at very refined na asin. So maraming salamat po sa panonood nitong episode na ito. Tayo po ay mamamasyal pa sa maraming lugar sa ating napakagandang probinsya ng Pangasinan.